Para sa lesson na to, matututunan natin kung paano mag-improve ng game performance gamit ang local scope. Matututunan din natin kung paano mag-maintain ng isang source lang ng code gamit ang global scope at module script. Last but not the least, pag-uusapan din natin paano mag-improve ng game security gamit ang local scope. Usapan naman natin ang use cases ng scopes. Unahin natin sa local scope. Gagamit tayo ng local scope kung kailangan natin ng performance kasi ang global scope ay 10% slower compared sa local scope. Ngayon, kailan naman tayo gagamit ng global scope? Gagamit tayo ng global scope for code reusability, especially when using module script. For example, meron tayong tatlong script, script 1, script 2, at script 3. Kada script ay may connection sa module script natin at ipiprint din nila yung string doon sa module script natin. Then meron din sila sarili nilang variable na may value na high. Kapag niran natin, ay makita natin ang script 1 high, ang script 2 high, and script 3 high. Then meron din sila dito sample module ng value ay hello. And makita natin, ang value nito ay hello. At notice na nakadeclare siya sa global kasi wala tayong local keyword sa kanya. Ngayon, saan ang code reusability sa kanya? Ito yung code reusability. Ngayon, kung gusto natin baguhin ito sa mga scripts na to, kailangan natin baguhin isa-isa. Tulad nito, sabihin natin hello. Baguhin din natin siya sa script 2 at script 3. Kaya kapag nandito tayo, gumamit tayo ng module script and dineclare natin siya as global, isang beses lang natin siya kailangan baguhin. Ayan. So, try natin i-run. Ayan. Isang beses lang natin binago yung sa module script. From hello, ginawa natin hello world, pero nagbago na siya sa lahat ng scripts natin. Compared to sa local scope natin na babaguhin natin siya individually. Ayan. In the future, gagawa ko na mas in-depth pa na tutorial sa module scripts natin. Last but not the least, gumagamit din tayo ng scopes for security ng games natin. For example, ito, meron tayong function na create account which is nagawa na account. Tumatanggap siya ng dalawang parameters, user and pass. Ngayon, kung ano mang input natin sa user, ay sineset ng function na to as the username. Then kung ano man yung ibigay natin sa pass variable, is iset niya as password. Ngayon, notice na itong username natin is declared as global, while ang password naman natin is declared as local. Then ngayon, i-call natin ang function natin, sabihin natin ang username niya ay syntax ng password is 123. Then after that, ipiprint natin ang username at ang password. Try natin i-run. So yun guys. Ayan, nakikita natin na nag-print ang username niya kasi declared siya as global. Ngayon, nil naman ang password kasi dineclare natin siya as local. So yun, kung gusto natin mas maging secure ang laro natin, i-declare lang natin yung variable na gusto natin itago as local scope. At doon na nga nagtatapos ang lesson natin. Marami pa tayong kailangan pag-usapan bago tayo maging ganap na Roblox developer. See you guys there. Bye!